كيف؟ كتر مني الايفون لازم. كل كم سنه؟ لا كل اسبوعين 3 اسابيع شهر وقت ما ينزل التحديث على طول حد يكون. بس كان يقول يجينا رسائل ما عندي صح؟ يجيك اشعار في الليل اذا كان متصل بالواي فاي ايوه وشغال على الشاحن يجيك اشعار تحديث. Yan pala yung IT nila dito. Yan yung IT nila. IT niya. سنة ما عليك اذا تحديثات مستمرة ما عليك. Wait, يعني هذا نقطة من يفضل ترى ما قد Where Apple ID? واي فاي. Ay, wait, sorry. अबे मैं जुड़ा ही है अभी नहीं tayo. This one for you. No. Echo. for me. Give it with him. Video na yun. Face ID. Face ID. Ah, haba ng buhok ni Mamang. Baka no, mag-iba yung mukha ko sa Face ID. Ano na lang, fingerprint na lang. Wala siyang fingerprint. Wala lang ganun. Ano lang. This is for you. Yeah. Right first name, second name, date of birth. For the Apple ID. Also, James. What's that? Apple ID? no, yes, Go ahead. Ano ba Apple ID? you have. Yeah. You remember the password. Yeah. Okay. You want to make a new one or register another one? Na, yeah. You want to make new Apple ID? I don't have Apple ID yet. Okay. والله ما اتعامل كذا يطول برضه صح؟ زي المره الاولى ولا؟ Parang i-type yung diretso ng ano. Ang layo. Ang tagal. Ah, ito. Sorry, this is not register on Apple ID. This is Gmail. Yeah. Wait. No. You finish? My No, not Gmail yet. is wrong. لسه انا مصير مش شخص اونلاين شخص ثاني اذا جاتك بناديل Tagal ha. Isa-isayin talaga to. Alay ng edad ko eh. 19 ano. wait November. Okay, yan. Ba yan? November. Ayan. 1980? 1990? your number Yung date. 82. Ayan. What's Yung your date. number? Yung date. Wait. November 6, wala na? November 6 ako eh. Email. Ano yung email? Yung email address ko mismo? Baka siya naman gawa niya. Okay, تفضل. Online please. Apply. Write your name, second name. Pangalan mo lang. Tapos, Wala na. Sam. Sam mo lang. is it okay? Second name also. Can you take again? Second name. Colors. Ganyan. Oh. You want to make password or Ikaw ba ang passport o siya? Ikaw. but don't forget. If you forget, not working. Huwag mo talagang kalimutan ha. Weak password. Hmm? Weak password. Lagay mo. Okay lang yan? Hindi, ilagay mo. Pinaka-strong. هذا
Ayaw pa rin. Lagyan mo number at saka symbols. Ay, mali. Ganun. Para strong Pumasok. password siya. Number, symbols. Tapos small and big letter. Ganun. Oh. Weak pa rin. Ano ba yun? Hindi, yun unang ano, capital. Ha? Capital. Big letter mo. Big letter mo. Yung, ano, Number. yung number mo dito. Ay, Continue. Darating yung ano, verification code. saan? Dito sa phone. Diyan. Anong number Kahit mo? dito. Tara, i-send ko muna yung number ko, yung password ko. Kasi baka malimutin pa naman ako. Buksan mo yung Gcash pala yan eh. Kaya, ay, naku, yan na naman siya. Yan na naman yung cellphone na to talaga. Naku, sarap balibag. Para hindi mapatay. Naku, James. Hindi naman gagamitin. Nagugulo pa. أبو بنسل استلام Ayaw masit ng ano na code. باقي سبيها سب كاش Ano, أرجع set? كتوانا كاش أي كاش سيانا ليه؟ Ayun. Ano to? Ano, nawala? Nawala. Teka na. Nawala ito sa dati. Ayun. Ano ba yan? Yung code. Anong inano yung number dito sa Saudi? Oo, dito para. Updating yung cloud. May cloud ka na. Pumasok na yung Apple ID ko. Hindi pa. Tapos ang maganda sa iPhone, pag magpapalit ka na ng ibang phone, iPhone din, dapat alam mo yung Apple ID, yung mga picture mo kasama doon sa ano. Oo. Sa bagong phone. Oo, kaya gusto ko yung Ma-transfer na kaagad. lahat ng picture mo, ganun video. Ito wala namang ano to. Dito na lang tong data niya. Keep your iPhone up to date. Enable location. Enable location. Sige na. Teka na. Ready. Excited. Isang minuto ka lang mag-video ha. Baka sobrang dahaba. Hindi, 10 minutes na nga eh. Wag! Isang minuto lang. Yung mag-video ka rin bago. Isang minuto lang.